Good morning people. Ito po ang inyong vlogger si Orlando Racelis. Nandito po kami ngayon pabiyahe papuntang Batha. Mga kasama ko pinakikilala ang number 1 sa buhay ko, ang aking may bahay Bilen, at ang aming kasamang couple, lovely couple, si Michelle at ang ating engineer Joey. Yan. Tayo ngayon ay nandito sa Fad Road, nasa ibabaw ng tulay, at ang nakikita po natin ay ang finance center ng Riyadh. Punta kami ngayon sa Batha at nandito kami ngayon sa Fahad Road, King Fahad Road. Okay, silipin natin ang ating misis. Tingin naman dyan, isang ngiti mo naman. Nahiyain. Ang ating driver nandun sa unahan, pasahero lang po tayo, kaya nandito tayo sa likod. Si Michelle, isang tingin naman. Ayun, thank you. Okay, so balik tayo sa view habang naglalakbay papuntang Batha. Silipin natin kung yung mga taga Riyadh nung araw na umuwi na, mamimiss nyo ang Riyadh. So ito, solusyon, balik-balikan natin ang inyong mga araw dito sa Riyadh, especially ngayon. Kung kayo'y nandito noon 10 taon ago, ito, mapapansin nyo ang malaking pagbabago sa ating city. Ito yung hospital, Dala Hospital. Diyan kami madalas magpatingin. Habang naglalakbay tayo, pag mayroon akong alam na lugar na tungkol noon, sasabihin ko sa inyo. Okay, so para na rin kayong kasama namin. Okay ba kayo dyan? Okay na okay kami dito. Ang oras ngayon ay, anong oras na? 6:42 ng umaga. Sikat na ang araw dito sa kabila naman tayo tumingin. Yan yung lugar ng open market na tinatawag. Yan sa kabila sa Kingdom Tower, nandun sa kabila. Dito na sa harap, makikita ba? Ayun, pero malabo. Ganda ng kotse, no? Kita nyo? Linis, oh. Ito ang buhay Saudi. Pakotse-kotse lang, papasyal-pasyal lang. Ayan. Ito naman sa kabila. Ayan. Maganda ang view dito sa kabila kasi nandito yung side ko. Misis ko natulog na yata, ayaw magsalita. Marinig daw ang boses niya. Okay lang. Ayun. Ayaw tahimikan lahat. Ayaw magkwento.
Kwento naman kayo. Libre. Silip tayo dito sa harap naman tayo man. Ayan. Bilis ng takbo natin, ano? Walang traffic. Ayan, nasa tunnel tayo. Ayan. So, zoom ko ng konti, tingnan ko. Ayan. Okay. Lampas na tayo ng tunnel. Dito na tayo. Rizalía Tower. Asa na siya? Ah, lumampas na ba? Ah, oo. Parating tayo sa Rizalía Tower. Dapat pala nagpalit kami ni Mrs. ng pwesto. Yan o, Rizalía Tower. Hindi makita. Lampas ka na. Dapat dyan ako nakapwesto. Hindi makuha ng ano. Meron na namang flyover. Ayan. Tingnan. Ang ganda. Tingnan. Ayun. Ganda, no? Kita nyo, may mga puno ng dates. Kalsada. Ito, bagong building to. Wow. Oh, mayroon pa rin mga ginagawa ang building. Tingnan nyo. Pero parang stop eh. Walang activity. Mahinto. So, mapapansin natin na hindi gaano traffic. May spacing pa rin kahit sa mga sasakyan. Joke lang. Walang tumawa. So yun, may pahabol. Better late than never. Okay lang ba, Sir Joey? Si Sir Joey, singer. Sample naman daw. One of these days magkakantahan kami. Bibidyo natin para mapakinggan ng the whole world.
Malay mo. Ma-discover, mas meet ka. Diba? Ah, Sige pa nako. Kasi umarap sa ating truck eh. Manabigan na lang. Meron pa naman isang labasan. mami ko, misis ko ang navigator. Ang galing niya magtanda ng mga daan dito. Yan. Pila. Ngayon, malapit na kami dito sa service road na lalabasan namin. Ayan na. Service road na. Punta na ng Bathang yung Murrabang area. Okay. Ito ang isa sa mga lumang kalsada ng araw. Nung wala pa yung mga ano na yan. Highway. Ito rin oops, yan, sa traffic light tayo. Sakto. Swerte. Itong lugar na ito, isa sa mga lumang kalsada na to. Ito yung Murraba. Ito yung Murraba. Dito kami noon, dito malapit dito yung binibilhan namin ng isda. Papasok sa loob. Pasok dyan sa loob. Ewan kung meron pa. Diretso ko lang anak ko or puro service. Ayan. Saka, Tapos pag nakita mo yung muski, sa kanan mo itong pangkakanan. saka dito, nung araw, Diretso ko lang dyan. during Gulf War, isa sa mga building dito ang tinamaan. Kaya ngayon, ano na siya? Wala na. Wala na siya. Na-demolish na. Papakita. Itong lugar na ito, makikita nyo pagka natin. Ito ko sa'yo. Ay, makita nyo ngayon. Yan, yung bakanting lote na yan. Yan yun. Diretso ka ano ko. Pag nakita mo yung muski, gawang kanan. Isang stoplight pa yan. Stop tayo. Yan. Yan. Labag sa kaliwa natin. Yung mga halaman sa tabi ng kalsada, mayroon ng bulaklak eh. Hindi naman puro desierto sa Riyadh. Akala ng iba, puro desierto, puro buhangin. Walang halaman. Ayun, meron. Ayun, kita, ebidensya. Ayan, kita nyo, ayan. Yung puno ng dates, ayun. Ito yung lote. Dito yung building dati na nabagsakan. Ito ang lugar na ito. Ayan. Ngayon wala na yung building. Ayan. Hintay tayo ng kulay green. Naka 14 minutes na tayo. 14 minutes pa lang. Oo. Walang ka-traffic. Sandali lang. Kakanan ka ano ko. Ano na tayo? Batha na to. Murraba na. Murraba. Tingin mo dun sa stoplight. Parang hindi naman U-turn na may straight na papasok ka. Sa Dabang kayo galing.
for dito, ano raw, bawa. Subscribe daw. Yun. Kita ba? Oh. Okay. Merong isang building dito na nang dumating ako 1979. Ginagawa pa lang. Yung kulay blue. Hanggang ngayon, yung kulay blue na yan, ginagawa pa rin. Bakit kaya? Ang alam ko, nagkaroon ng kaso yan eh. Bawal daw. Disclaimer. Anak ha, hindi dito. Kasi bawal dyan sa mga lupo. Yan. Dito bawal dito. Ayan, yung building na yan. Hindi pa tapos. 40 years ago. 40 years ago. Tapos, kamalang ka. Sabi ba, anak, sige pa anak ko. May street na yata kinanana ng musik. Ayan, malapit na tayo. Ito yung teritoryo ng mga Pinoy. Ito na anak ko. Ayan, Ito ayan, na Joey, ayan. baka lumampas ka. Lord yun. Yun pa, o tama. Sorry. Narinig nyo si ano? O tapos, kanang kauli dyan. May street. Mrs. Maliit. Ito na anak ko. Kanan. Yeah. Ito na. Yan, sana. Punta na tayo sa sikat na supermarket ng mga Pinoy. Ito. Pwede na rin dito. Dito ganda rito. Medyo malilim pa. Sige. Ayan. Nakita nyo? Pinoy supermarket. Dito ang tambayan ng mga Pinoy. Sa kanan ko sila. 7 yan. Ayun. Mas ano. Meron nang pumasok. Ibig sabihin, open na. Ayan na. Open na. Okay. So, bababa na kami. Ipopost ko muna. Magkita tayo mamaya. Okay? Thank you. Pinakita mo yung supermarket. Pinakita.